Hello, magandang umaga. Tanghali na pala. Meron ako sasagutin tanong. Dalawang katao yung nagtanong pero halos si isa lang yung kanilang ibig sabihin. Ito yung tanong ng isa, pwede ba mag-direct apply sa Canada kahit first time mag-abroad na walang experience required? Tsaka yung isang nagtanong sana mabigyan ng tips kung paano mag-work sa Canada. Tsaka pangalawa yung tanong, baguhan sa abroad, may pag-asa ba makapag-Canada? Okay. Yes. Ang sagot niyan ay yes. Pero sinabi kong yes dahil yes naman talaga. Okay. Good. Pag ganito yun. Kami na mga may experience, mga skilled worker, medyo hirap mag-apply. Hirap makapasok. Hirap makahanap ng trabaho. Noon nung nasa Pilipinas, ibig sabihin nun, pati din sa mga walang experience, paras din kasi hindi ganun kadali mag-apply sa Canada. May experience naman o wala, napakahirap mag-apply sa Canada. Yun yung katotohanan doon. Kaya doon sa mga nagpo-post na namadali lang pumunta ng Canada, hindi totoo yun. Ganito yun. Kung gusto niyo pumunta ng Canada nang walang experience, kailangan niyo na matinding tiyaga. Kasi yung mga employer dito na may hiring ng hindi kailangan na experience hindi ganun karami. Pero meron, ibig sabihin, mas maigi na yung may malit na chance kaysa sa wala talagang chance. Tapos, hindi yung trabaho, baka hindi nyo ginagawa sa Pilipinas. Kumbaga, kung hindi ka mapili, meron talaga, may mga maraming trabaho. Kung hindi ka mapili, ito yun. Kagaya ng mga cleaner, yun, housekeeping, mga janitor, kitchen helper, mga helper na ganun, tapos farmer, yun. Ang kailangan nyong gawin ay pumunta kayo sa website. Ulitin ko, website, hindi Facebook, website. Ito sinulat na. Website ng, ayan, jobbank.gc.ca. Napunta kayo doon sa browser na yun, search nyo yun, type nyo yung gusto nyong trabaho. Ay, hindi pala yung gusto ng trabaho. Yung mga available na trabaho na pwede ang walang experience, pwede ang applicant na outside Canada. Search nyo. Tapos, ilagay nyo sa location all of Canada or Canada. Kasi minsan may nakalagay doon Ontario, Quebec, Vancouver, or British Columbia. Ang ilagay nyo all of Canada para bahala na kung saan banda sa Canada yung inyong ano mapunta kung sakasakaling matanggap. Tapos sa baba, i-filter nyo. Sa filter sa baba, may nakalagay doon na employment group. Click nyo employment group. Tinan nyo yung temporary foreign worker kasi yun yung mga trabaho na pwede sa mga applicant na outside Canada. So, ibig sabihin nun, kapag hindi nyo finilter yan, lalabas lahat yung hiring buong Canada, pati yung mga ibang trabaho na hindi tumatanggap ng foreign worker. So, i-filter nyo para ang lalabas lang yung mga trabaho na pwede yung mga applicants na nasa labas ng Canada. Tapos, pag na-search nyo na yun, tingnan nyo yung qualification kasi meron doon na hindi kailangan pinag-aralan, hindi kailangan na experience. Pero ito naman yung totoo dyan. Hindi siya ganun karami yung posting. Minsan, sa isang buwan, ilan-ilan, minsan, dadagsa na medyo marami-rami. Pero hindi siya ganun karami. So, kailangan na matinding tiyaga. Tapos, ito yon. Bawat hiring, hindi sila nag-hire ng ganun karaming tao. Minsan, isa, dalawa. Bihira, yung tatlo, apat. Halos, so, ibig sabihin nun, kung may dalawang spot, may dalawang vacancy, ibig sabihin nun, napakaraming mag-aagawan. Kunyari, buong Pilipinas, naghahanap ng trabaho sa Canada, wala experience. First time, wala at all. Wala. So, ibig sabihin nun, marami kayong mag-aagawan. So, depende na lang. Hindi lang buong Pilipinas pala, pati pa sa ibang bansa. Pwede. So, yun, kailangan na matinding tiyaga. So, minsan, ito pa. Minsan may mga buwan na pailan lang, minsan marami. So, hindi, sinasabi ko sa inyo, hindi ganun kadali, pero may chance. Mas maigi na yung meron chance kaysa sa wala talaga, di ba? So, tingnan nyo, malay nyo kayo yung makadali
kayo makakuha ng spot. So yun, tsaga-tsaga. Tsaka ito pa yung kaya sinasabi kong delikado yung mga direct hire, kasi merong iba na medyo mahina yung kanilang common sense. Merong iba na nakakita sa Facebook ng direct hire, eh pumapatol, nagbabayad. Fake yun. Walang employer na nasa Canada na magpo-post sa Facebook ng hiring na direct hire. Nagpo-post sila sa Job Bank or Indeed, pero hindi ko masyadong familiar yung Indeed. Yung Job Bank, yung ano, familiar ko. So, yun. Sa Facebook, may group ng Job Bank. Fake yun. Ganito kasi yun. Karamihan doon, maraming nagpo-post, nagpapanggap, at nanghihingi ng bayad. Fake yun. Kung sakasakaling nag-apply ka dito sa sinabi ko, at natanggap ka, ito naman yung medyo delikado, kasi hindi delikado, mabigat, kasi minsan may mga employer na hindi nila sasagutin yung processing fee. So ibig sabihin nun, yung applicant ang magbabayad ng processing fee. Ang paproseso ng pag-apply, hindi siya kasi may babayaran. Ito naman ang tatandaan nyo para hindi kayo miscam, kasi minsan pag nag-apply ka, lalo DIY, sasabihin, bibigyan ka ng link na ito yung babayaran mo, ganitong amount, kunyari $30, $40, $100, minsan ganon. So ang titignan nyo doon para hindi kayo mascam, kapag may nangingay sa inyo ng inyo na malaking amount, ibig sabihin scam yun, dahil hindi ganon ang processing sa Canada. Maliliit, depende sa kung anong documents ang pinaprocess nyo during that moment na ano. So yun yung tatandaan nyo. At saka may kikwento ako sa inyo, kasi ang may delikado sa pag-apply ng direct hire, dahil yung sinasabi ko kanina na minsan yung iba mahina sa pag-analyze, kasi pumapatol kapag may nag-alok ng bayad, sasabihin mga ngako na sige, paliliparan ka namin, magbayad ka ng ganitong amount, ganito kalaking amount. So yun, delikado yun, mag-iingat kayo doon. Kasi meron akong sa dati kong page na binura ko na dahil laging busy ako, meron akong nakausap doon na 80 sila katao ngayon, hinire sila ng kamag-anak na doon sa bandang Mindanao, kababayan ko, hindi naman mga sa ibang lugar. Sabi niya, yung nag-hire na sa kanila, kababayan nila, na yung kamag-anak boss dito sa Canada ng isang hotel. So 80 sila katao. Sabi ko, imposibleng magkaroon ng hiring na 80 katao na walang experience lahat. So nangutang sila ng pera, nagbayad ng halos 80,000 bawat isa 80 katao para sa mapapalis daw sila. Sabi ko, scam yan, kasi kunyari nag-hire ang direct hire, hindi ganun karami mag-hire ng 80 agad katao, at nag-in-up sila na scam nga sila. So ganun yung ibig ko sabihin, na huwag kayong magbabayad ng malaki, at lalo yung mga nangangako sa Facebook mismo. So mag-iingat po tayong lahat. Medyo nahirapan ako mag-advise, kasi hindi lahat nakakaunawa ang palagi kong sinasabi paulit-ulit. Kapag may nangingi sa inyo ng pera, magtanong kayo kung totoo ba itong ganito. Nangingi sa inyo ng pera, ganun kalaki, kung totoo. Kasi ang employer pala, hindi yan nangihingi ng pera. Kunyari, may bayarin ka sa pag-process, hindi ang employer ang manghihingi sa inyo ng pera, na sabihin niya na, bigay mo sa akin ng pera, ako magpa-process. Hindi. Walang pakialam yung employer doon. Kung hindi ka makakarating sa kanya, maghanap siya ng iba. Kung wala kang panggastos ng processing, maghanap siya ng iba. So, ganun. Kaya hindi manghihingi ang employer. Kung sakaling mayroon nanghihingi sa inyo, ibig sabihin nun, yung nakausap nyo ay nagpapanggap na employer at scammer yon. Nagpapanggap lang. So, mag-iingat po tayong lahat, at magandang tanghali.